Wakim car camping alone. Kasi si Mr. ay busy. May karga ko na yung mga gagamitin ko. But this is only a day tour trip. Yan. Dito na tayo.
pwede mamaya. Gusto mo yung karne lang? Alam mo rin na mahilig ako sa pusa, ano? Ang dungis mo nga lang. Wala, nag-aala pa siguro sa'yo. Nyaw nyaw, naalala mo ako? Hmm?
dishes every day of the week. You're the best, Mom! Okay. For, some people who work from home, they can work from here. We have bunk bedrooms. So this is for sharing. Okay. If for solo travelers. We have common bathroom in each floor. We have 4. Actually, the ratio is 1:1. 1 room or 1 bathroom. For big groups or family, we have this room. Oh, this is bigger. Oh, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah. And you can wave check every morning. Ating seaweeds. Kasi familiar ako sa lato, di ba? Guso ito, guso. Guso ang tawag dito. Sa Bisaya, guso. So ito yung kinakain ng mga, kasi mas kumakain yung locals na ito kaysa sa mga turista, ganun ba? Yes. So we introduce them. Parang atsara. Yes. Bago mo balnawan ng fresh water, bago lalagyan ng ricado. Salad. Salad. Pwede sa yung Ilocano, yung dinengdeng. Ay sa Tagalog na pinader. Pinader. Oo. Ay hindi ka yung dinengdeng, yung dingding. Dingding. Sa Tagalog, pinader. Nakahanap na nga ako ng Pader. dinding pinader. Pagdating sa must-try kainan dito sa LU, hindi dapat palampasin ang kilala ngayon bilang LU's favorite fried chicken. Actually, it works. Bakit nga ba ito pinangalanan? Dati hindi ako kumakain ng bagoong. Pero parang nasasanay na ako. Sakto, kasama ng mangga. Bagay sa bagoong. Ang galing talaga ni ate. Presenting Honey Bagoong Chicken. Ito ang kanilang deconstructed kare-kare all in one dish. Honey Bagoong glaze served with kare-kare dipping sauce at smoked. Sweldo na! Enjoy up to 50%. Sa isip ng tricycle driver na si Tatay Hobinat. Bali itong hina na to, ito yung